Hello guys! Ngayon, para sa English, magagawa po ako ng malaking flower. Ang mga kailangan po natin ay yung bulaklak po. Ito po. And then, yung picture po, sa gitna ilalagay. Itong picture. May ginapit na po akong isa. And then, popsicle stick. Para po dito, sa tangkay. And then, dahon. Oil pastel. Or kahit anong color po ang meron kayo. And then, gunting. Glue. At oslo paper. Tara, simulan na po natin. Thanks for watching guys! Don't forget to click the subscribe button for more updates videos. Thank you po! Bye-bye!